natin yung bundok. Ano ba? May nahulog dyan na ba to? Ano? Sabi mo, bebe? Katakin na daw ang bundok. Sa bundok na tayo. Nasa bundok na tayo. Ha? Oo. Anong tanong mo kanina? Kaya-kaya ng sasakyan nitong ano? Hindi. Etong sasakyan. Okay. Kasi marami tayong tao. Ayun na! Oh! Ayun na yung church! Yun na yung church! Pero ko kayo nakita. Kala ko malapit na yun tayo. Excited na ba kayo? Ako konti kasi. Ano? Ano ba yung church? Bakit yung buhay ko? Siguro paglabas natin. Bakit ayun na may papa dito. Saan? Ayun na may nakatama. Ayun! Ayun! Papa Jesus. Diba? O, diba? Ano pala yung ano? Ah. Hindi ganun pag ano. Hindi pa ganun. Ano ba talaga? Pag ganun nga, kita ko kasi kanina eh.
pesos po. Dito na po yung extra. 50 anak. Thank you po. Thank you. Mura lang naman pala. Okay na? Mura lang naman pala yung bayad. Eco Park na dito nila. Ito na ang Eco Park. Entrance this way. Ito yon sa Monasterio. Ay, si Jesus, oh. Ay, kala ko Jesus yan. Ibang-iba siya. 2010 pa ako nagpunta dito eh. Na yun, mura na lang. Walang bayad. Oo nga. At saka ang dami siguro ding syempre yung mga maintenance. Sino pa sa mundo? Ay, si Jesus, Lelo. Ay, yung nagwe-wave lang yan. Ay, si Jesus. Nakulay yan. Kala ko may pink siya. Natalayan daw! Yay! Thank you, Lord! Natalayan na! Yay! Thank you, Lord! Saan tayo? We land safely! More parking. Nasa aeroplano. Ay! Dito? Parking. Inom ka na ng gamot kaya. Inom ka ng Bio-Jessie. Wala, dito lang. Wala. Tarlac na pala ito. Hashtag Tarlac. Ayun, umalis. Ganda pala na ito. Maganda sa loob. Ayun yung simbahan, no? Nakakatakot naman yung simbahan. Bakit? Nasa taas yung simbahan. Kala ko nasa baba yung simbahan. Hindi mo ba kami pwedeng ibaba muna doon sa loob? Pahirapan. Malayo ba Pwede dito? pa-exit na yun. Paikutin mo pa ako. Tingnan mo. Sinangan mo nga. Ito na lang. Wait. Wait lang. Go, boy. Daan sa likod. Sa gitna ko. Ikaw muna siya. Ikaw muna. Nalasing ko. Hindi, padaanin niyo si Tito niyo, ha? Sa gitna sila. Dito pa. Let's go dyan. Huwag na muna tayo mag-repay. Hindi na tayo. Hi, look po yung baleta. Ay, labot mo yung juice ko dyan. Eh, yung bag na ilagay mo. Nailagay mo na dahil sa likod yung bag. Good. Wala na. Akin na yung bag. Dito rin naman. Sakto rin. Ay, energy pa. Gelpo. May energy. Wala, pagod na.
Ay, lagay niya yung ano, basura dito. Akin na yung mga basura. Bumili ako din ng cinnamon. Di ba ang mahal nito sa Israel? 4 na piraso, 50 shekels, parang 500 pesos. Ay, ano? Yung plastic, wag isama nga. Akin na yung plastic.